probinsya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki nga taga-syudad sa Victorias ginluthang patay. Anom ka military ginagment sa contact tracing teams ng Bacolod LGU. Sa balita nasyonal, COVID-19 positive nga mahimaluan nga nagalagaw, mahimo pasakaan sang kaso nga murder. Report nga Davao ang bagong epicenters ng COVID-19 virus gain panginwala sang Department of Health. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sunay. Yes, good morning na. Good morning, Action Eden. Happy birthday SM Nonski. Intro na yun? Oh, intro ginaya dapat Action Boy. Kahit sa tanan nga bulig, sa tanan nga kaalwan, sa tanan nga kabuot ni Miss Nona, she deserves it, Action Boy. Happy birthday sa amon Happy din birthday, station Miss manager. Nona. Wala mo Miss na Nona sugata Di naman ang Maala. mga lechon kasi naka di oh. Nagminungguan na kami gani. Ay, kaya nila do grupo kanila mo. Hindi. Parehas mo kamudaan panet kasi medyo duluto na sila hagpok. Nagminungguan na kami kay kaginutok sa danan. Ko ay doy ka social distancing kay may mga karga, may mga pasaan. Hindi ang mga lechon to dahil sinaka lang sa kagalingon nila. Sila. Ang naghanin na pa si Bangdan nga Manila pag bunggo. Ay nano man ni sayaman. Apitad lungan pang lakat mo. Nama mo na sila. Ginutok na ginalik ko na mo ni sila ng sinaka di sa babaw yaman. Gali kay ga. Dito 45 kita ka lechon no? Why 30 lang to kita ko. 30 pa lang. Ang nakita ko lang ganyan. Ginatiyog pa to yung ikaw ay ka 31. Galing balik to bisa sa baga kay do hindi ka pa hagpo ka. Do hilaw pa. Happy birthday non happy birthday sa imo kag Yes. amo lang ni siya ang isa sa makilala kung ang birthday duha ya sa isa Yeah. Tapos hindi ka wala makasilingan diin ang fake din na to. Gilayo ayaw mo June tapos ang isa do October. November. November. Sige lang. birthday na duha. Ako dapat duwa man akong birthday kaya para mga manina gagala kayo dyan. Lain naman ang tuyo mo den. Alex Fuentes, good morning dira sa imo sa kay Edemy Galon. Yan ka, naglaktaw na ko ay, no? Erne Odasco Lidas, kay Ma'am Luisa Luing Melos, Thank good morning, you sa man. mani. Yes, so, ginbilin, namon sa kay Action Eden. Kay, Yes, thank you so much, Ine, favorite. para kay Eden. Amo ko ginamo yan para Thank you so Sige ko, iya nga, much. duwa ka, tab daw, pag ano maubos, sumiyari naman, no? Oo, thank you so much. Kinamit gid Jackson Boy. Ephraim Aros, maing agaman dira sa Sumag, kay Cory Vidaha. Good morning sa Kuwait. Rina, di na ko nagsugod ayon nga. Laka na kay Sir Alex Fuentes. Dason si Edemni Galon. Good morning, man. Kay Chona Cordero, Masi Tofago, ara na si Maninoy mo, Juan Bolgalio. Maninoy, good morning. Yes, good morning. Kay Remia Garcia, kay Dennis Richard Timor Roma. Good morning. Jin Buero, yes. may agaman. Sige, ari na sa ikaw na. Yes, gina-greet money kumpare ko via Jonathan sang happy birthday. Ang aton ko na mabuot kag maalwan nga SM. Yes, it's true. Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kay Mayan Sumaging Sing Borromeo, good morning. Kay Pafi Tembrevilla, good morning ko no. Sa Hinubaan kay Mayor Estrada, salamat. Afia Kimeriman, good morning man. Kay Gracia Hareta, kun Hareta, Gracia Horvidal, yan siya no. Na, good morning. Greet sila ko no, watching from Silay City, of course. Si Aya. Yes, oo. Aton President Dennis Richard Tibor Roma, have a nice day everyone.
Joseph Pacifico, good morning ko, Ano no? mang TBT, yan niya? Throwback Thursday. Ano man? Tumpot siya da. Gina-interpret na ni Action Dorel mo. Throwback TBT, Thursday. Mut siya na ba sa? Watching live ko no from Pusoy Kapihan, San Enrique, Rosalinda Buenafe, Jonald Garcia, Charito Gunot, kag Bogs Fernandez, hambal ni Joseph Pacifico. May... Ha? Marili, bogin sa kuno sa akon kung may ubo ako. Wala ako ubo. Galing kay wala kapaligo si Action Boy. Ginaproteksyonan kong akon ilong. Sorry. Wala. Joke. Negro sa mo na si RR? Oo eh. Hindi ko Kabalo ka alam. na. Abi mo may masikuhan ka. John Vicente, good morning man. Kag sa ka-family Vicente, dira sa may Carabalan. Jersky Vergoles. Kay Mario Bacau Irada sa Barangay Alianza, Bago City. Good morning ko dira sa tiyo niya nga si Bugoy. Basal nga nagapamati gid. Si Dorel, kung nagpasan na siya. Amandam ka lang kay Action nga Dorel. wala di siya subo. Oo, kay bisita siya. Actually, siya tiyog-tiyog sa kawayan. Ito ang ano pa nagsagan ng punong abala. Punong abala, yes. Punong abala. Tama. Kay Mary Joy Camero, kag kay Marilu Kahili, good morning man. Kay makaon, di ko no si Jersky Vergol. Wala problema. Sus, high blood doon ka di. Biskan imo pa isa kalitsyon. Basta pagsaka mo di, gina-check ng imo nga BP. Oo. Basi, kung high blood ka, may high blood ka. Tapos dapat may espas ka, may backtrack ka. Dala mo imo NSO, imo nga NBI clearance. Swab test result mo, swab negative. test. May NBI clearance, police clearance, barangay. Barangay, kag imo nga, kuaning, ano ganun sa pagbunyag, baptismal certificate mo. Ituon mo lang, kaya may umima. Wala gidi problema. Nasaka ka digidayon. Kaya you are welcome. Kaya Pretty Mahilom, good morning man, of course. May clearance pa na sa bank. Oo. Mga bank clearance. Correct, oo. Ang latest statement of account mo na lang dayon. Oo. Pwede naman na dayon. Kung wala, proof of billing na lang kag proof of billing. Statement of account. So, okay na na. Okay na siya. Hapos siya magsaka. Wala sa problema. Birthday. Ubis kan holde kapag wala gid sa problema. Kay Edgar Samdiente, good morning. Greet nilang ko na sa San Pablo, Laguna. Pero may nag-FB live sila ni Toto Dalmata, Amay Tulmo, Herlon Sumbilia, kay Jesse Dexter Gacho, kag sa mga Samiliano family, Tenyoso family, kag Kadiente family sa Mangaldan, Pangasinan. Thank you so much. Cecil Batindaan, good morning. Ate Siga, standby ta reaction Eden sa atong mga balita lokal. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isang kalalaki sa natamo nga pagpanglutang sa tubang sang barangay hall sang barangay Estefania. Mga pasado las 10 ang takna kagabi. Sa report gikan sa kapulisan, ang biktima ang gilala kay Danilo Sangkap Jr., kag residente sang barangay 7, Ciudad sa Victorias. Sa inisyong investigasyon sa kapulisan, nagpunto si Sangkap nga napanaog siya motorsiklo. Sang idaligar may 4 ka wala makilala nga persona ang nagpapanaog sa iya. Ako nagpanaog sa iya sa itom SUV. Kagindutang sa makapila ka beses si Sangkap nga nagresulta sa nagalaynay nga pila sa alawas. Matapos ang pagpaglutang, nagpalagyo ang mga suspetsado padulong na silangan ni direksyon sang Sofia Gonzaga Street sa mga barangay. Sa karong paraan pang investigasyon sa kapulisan.
Duha naman ang patay sang pilason sa enkwentro nga nagluntad sa tungod sa 62nd Infantry Battalion kag bulubanta siyam ka miyembro sa New People's Army sa Purok Galaupan, Barangay Carabalan, Syudad sang Himamaylan. Sina kay Major Senon Pancito, spokesperson sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army, las 9 sang aga sang una na enkwentro sa militar ang nasambit nga rebelde nga nagresulta sa pagkapila sang duha ka militar nga gilayon man gindala sa ospital sa Bacolod, apang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital ang isa, samtang stable naman sa karon ang kondisyon sang isa pa. Dugang panis Pansito, samtang nagapatigan sang combat operation ng ibang pagkatapos sang militar, liwat nila na enkwentro ang parehong grupo las 10 ang aga nga nagresulta naman sa pagkapatay sang isa ka miyembro sang NPA nga tubtob karon wala pa makilala. Na-recover sa militar ang pito tanan ka backpacks nga may unod nga kagamitan kag padayon man ang ila sini nga pursuit operation. In-deploy na sang 303rd Infantry Brigade ang 6 kamakatapos ang Army nga mag-augment sa contact tracing team sa siyudad sang Bacolod kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sunod kay Colonel Inocencio Pasaporte, Commander ng 303rd Infantry Brigade, ang 6 ka mga personnel ang may eksperyensya na sa contact tracing matapos nagpangalagan man sa siyudad tinikdan nga tuig. Duha pa ni Pasaporte sa 2020, duha ka teams ang ilagin padala sa Bacolod apang subong isa na lamang ka team bagot iban nga personnel ang nagpaidalong pa sa schooling kapila sa ila ang gin-deploy sa iban nga lugar. Ginpahig man ni Pasaporte nga nagpadayon man ang loudspeaker operations ukon ang rekorida sa 303rd IB sa mga barangay sa Bacolod. Samtang ginpahig ni Pasaporte nga wala pa sila sa may nabaton nga mando angon sa posible pag-deploy sa medical army sa Bacolod. Based dun sa pinarating sa amin na nangailangan doon ng contact tracer, based ito sa information na nirelease sa amin ng Central Command. So, based din sa nag-usap kami ni Dr. Sharon, so kailangan din nila dahil medyo yung ibang contact tracers, mga nag-positive o nag-close contact. Ang kabayan sa pahayag ni 303rd Infantry Brigade Commander, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginpasalamatan naman ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang tanan ng mga local chief executives kagupod ang kapulisan sa Bacolod ka probinsya sa suporta nga ginapakita sa ilabi na sa kampanya kontra sa iligal nga droga. Sa pagdumdum sa ila ika-19 katuig nga anibersaryo, ginpahayag ni Gomez nga dako ang bulig sang tagsa ka mga lokalidad para sa barangay drug clearing program. Sa diin, 13 na ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang nagdeklarar nga drug-free, samtang 258 naman ka mga barangay sa probinsya. Lubos man nga ginpasalamatan ni Gomez ang mga alkalde sa probinsya nga naghatag sang edipisyo para sa balay silangan nga nagaserbe rehabilitation kag training center sa mga drug pushers nga nagbag-o kag nagbalik na sa sabak sang gobyerno. Samtang nagsapo naman sa itong Martes si Highway Patrol Group Negros Occidental Head Major Robalito Mariano kay Captain Ludovico Vilibrilla sa Philippine Coast Guard kag Major Leopoldo Book Jr. sang Maritime Command para sa interagency coordination na isugdan sa magtimbang nga grupo pod sa pila pa ka mga ahensya nga mas pabaskugon ang intensified seaport monitoring base man sa implementasyon sang EO70 o kunang End Local Communist Armed Conflict kag health protocol nga gina-implementar sa mga seaport sa probinsya. Nagapati si Mariano nga mas dako ang kadalagan kung ang tanan nga ahensya sa gobyerno nagaisa sa papag-away kontra kriminalidad. Sa katapusan nga balita, lokal naglabot naman sa 52,573 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 637. Nadugangan ang probinsya sang Iloilo sang 175, ginsundan sang Iloilo City nga 103, 94 sa syudad sa Bacolod, 780 o kung 180 sa Aklan, 80 sa Aklan, 77 sa Capiz, 48 sa Antique, Negros Occidental, 43 kag 17 sa Guimaras. Samtang 277 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 41,789 kag 91 naman ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,251. COVID-19 positive nga may baluhan nga nagalagaw, mahimo pasakahan sang kaso nga murder. Ina, kay iban pa naton nga balita national sa pagbalik sang aksyon balita kung Balitang Bayan numero 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi Yes, good morning na kay Cecil Batindaan, no? Meron siya kay na Russell Gomez, kag kay Jinky Dialagdon. Ay, may pagkatawag siya ba? Karon ba siya makatawag ko sa kay Jinky? Kaya may kinanglan ko siya mo, no? Yes, Tawag lang, wala isang problema. Pwede ko na karon Jinx, ano? Andrea Amanda Jaime, kag kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, Ma'am Vanessa. Kag kay Doc Matthew Mayo. Yes! May ginapakanta ko ni sa kay Doc Mayo, kanang ligan nagkanta siya. Ngayon, Oo. padala sa ako ni Ma'am Van ang record. Tong, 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 tong. Gamo pala sa lingko patupasok po ni siya, Ma'am Van, pakitong, kitong. Kaysa tong, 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 tong pa lang siya mo. Tong-tong pa lang siya. Sige lang, bala kayo nagatuon pa. Tisiling ko kay Ma'am Van, pasog po ni siya sang pakitong, kitong. Kasi nabudayan pa si Doc Mayo, black eh. Sige lang, Tagada siya time. Ka... We'll give you more time, Doc Mayo. Don't you worry. May arad sa record sa tong, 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 tong. We have a lifetime. We have a lifetime. Sige. Sakay. Suzette Alunan, good morning man. Dira sa Hong Kong. Alright. Larry Rico. Oy, dira sa mga pangapi sa kapihan nila ni Mayong aga dira sa inyo. Ha? Yes, mangaga. Sige. Kay Morsky Perkalin Gerolio, good morning man. Greetings from sa iya, siyempre. Connie Dormitorio, good morning man. Naga-monitor sila sa Talisay. May exclamation point mo. Yeah. Una na pa. Kay Ray Baryoga, good morning man. Watching from Jeddah, gali si Marsky. Ma'am Jinky Delagdon, of course. Praying negative ang results ng swabs karon ko, no? Praying for your cousins, titos, and titas. Okay. Sa Barangay Pandanon, nga na-lockdown. Kami sa to ka, may granular lockdown to mo. Yes, ho. So, ara tagaliman ang Family guro ni Ma'am Jinky. Jinky. Yes. So, Sige lang, praying for negative result. Be strong lang sa Yes. tanan, no? Sige. Kay Ianton ay Dalia, good morning man. Ginatamyaw niya lang kuno dira sa Talok 13, Bago City. Mga utod niya. Sa Talok, sa 13, no? Talok 13. Talok 13. Hindi 13 media. 13 lang wala man Ang ni media. 13, ano ay media mo? Ang 13, antes na sa 13 media. Gani, no, syempre na, no. Kay nanay, yada ko, no. Ping Tababa, good morning, man. Of course, Ma'am Christine Menyes Villalobos. Kay Laida Navarrete. Navarrete. Social. Navarrete, good morning. San Antonio Spurs. Sa kay Juvie Monares, good morning, man. Sir Michael Jean Season, of course. Sa Chatuyalis Paranaque, good morning. Neil Brian Valuis, good morning man. Kay Rochelle Evangelista, Hiroyuki Tatsuki, Ohio gozaimasu. Kido Japanese mo. Okay. Melissa Montinala, good morning man. Kay Lonila Tarosan, watching live sa Purok 20, Barangay Alamilan. Sige. Kay Nanette Balinsoy Lupasi, good morning man. Sa
Balinsoy Lupasi, hi, may kag Buena Flor family. Salamat gid sa poblasyon San Enrique ni sila gali. Ho Action Boy, just call lang anytime, no worries. Okay, sige. Dennis Nuestro, good morning man. Tiutoy gid si Ma'am Van Kadlaw. Gani. Tutudluan niya si Doc Mayo mo, si Doc Matt Mayo mo. Pagkanta. Paninguha man ang isa eh. Yes, so gani, hambal sila nga hindi anang orasan tagini. Hambal ni Maninoy Juan Bolgalio, good morning ko no Maninoy Bing, Maninoy Lance de la Torre, Lance na gali. Lance, sige. Kag Maninoy Maymay. Nagakadto ko to sa ila ni Maninoy ko man siya ko na, Maninoy Lance de la Torre. A very nice place. Oo, damo manok. Yes! Oo, actually, kilala sila ni Attorney Doug Pandant. Siyempre, pangaluyagan yun naman to. Hambal na pagkadulong ko to sang akon nga isda, bala na nawag siya pagkagabi mo. Hambali, bo, wala ta nag-abta na yung tani. Katilaw, kagid sang tinula nga manok nga mahal-mahal. Ino pa mga tag 5 mil, mga 15 mil mga manok. Sobra, sululubra pa eh. Yung mga manok. Pero namin, isang place, ang i-ambiance. Pero do pag sulod, may ano pa na di, may mga tao pa na di. Pagkanto pa sa iyang farm. Yes. Salamat, gid. Ay, nano to, na-exit ko man to yaman. Sa ara gid gali ni nga family ni Jinky tod sa atong na granular lockdown. Ang sakyan pag isang tita niya mo bang nagdulong sa isa ka positive? Ay, sige lang. Disinfect lang ano? Oo. Siya Torresia Napilda sa tanan ni San Enrique, no? Especially sa Pinal Salan. Yes. Antonio Flores, tamayaw lang ang mga drivers ng e-taxi, no? Oo. Si lockdown manggali sila ni Karen Espilate. Daw mo nang away ka deliver. Panis na yung ila specialties niya daw. Kanina ng empanada. Wow, kalame. Amo niya. Tiga kwan sa nga ma-deliver. Tapos ni ko text lang ako ma-deliver. Kahit tiwas na ka-deliver. Kaya na-lockdown. Sige lang, wala kaso. Sige lang. Deliver lang kung ma-deliver. Oo. Watching from Singapore naman, si Normid Velasco Sofrer. Yes. Good morning, Ano nga lahi man? Ang Sofrer. Pinoy guro na kay Pinoy lang na sila siguro nga to sa Singapore. Sige. Otay. Otay Benedicto, good morning ko no. Kay Toto Castro kag Norbing, hino bata. Adlaw nga nagamonitor sa inyo sininga programa. Madamo, gid nga salamat. Ma'am Jean Hesulgon, dira sa Bebs Mango Stand. Good morning. Mango Stand, no? Ari di sa kapila di sa kita ko ni nga nag-greet di siya. So, good morning. Dira away po nakagi mo. Magaling ka to be, let's say from San Enrique ka. Oo. Kalinga to, no? Pagkadto sa Bacolod. Ari di sa right side? Right side sa before sang Taytay. Oo. Ara na da siya action boy. Bakal balay sa kakilo kay ang paaman isa mga kakilo mo. Hindi mo. Sululubra. May mani pa. May chichirya pa. Damo gid daw action boy. Kamis ka naka face mask ka, makilala ka gid nila ya. That's why nga kung ga-crave ko paho. Nakadto gid ko sa Valladolid, diya bisan layo-layo gawa. Kay ti worth it gid nga kantuan kay sobra ka tamis. Sang paho. Sang paho. Ang ilaya. Kag sang paaman. Ang ilagi na mo siya. Namit mo action Namit boy. man. May mga ugaman to sila. Hindi atamis, ha? Hindi tamis yan. Medyo May mga ugaman. oo, saktuhan lang ang kaparat. Nung sampat gid sa imo sini nga naga-aso-aso nga tinig ang action boy. Ay nalaway na lang ko. Do nagutom ko ah. At si Jumari man. May pataka balita nasyonal, no? Wala pa. Oh. Ano? Ano na? Wala pa Ano na lang ning tabo wala pa sa na aton, natapos, Joy? Layo. Daw kita na lang ang nakita na lang nagaduso-duso. Si Marilo Dolomente, good morning Mandira sa Sagay City. Sige Kay Teresa Linaha Kayaw, maayong agaman, no? Sa Baguio City. Kay Jack Dinila da, good morning. Standby na sa mga balita nasyonal. Ayun. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha?
di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32 sa Balita National. Ginpahayag landay Presidente Rodrigo Duterte kay Chief Legal Counsel Salvador Panelo nga posible pasakaan sang kaso nga murder ay sa katawo nga ibaluan nga infected sa COVID-19 apang padayon sa paglagaw. Sunod kay Duterte sa piyak nga pawalaan sa isa katawo nga pwede siya pasakaan sang kaso nga murder, posible ini nga matabo. Ugyunan man ni Duterte si Panelo nga una nagpahayag nga pwede man kasuhan sa reckless imprudence ay sa katawo nga ginapawalaan lang ang balatian nga makalalaton. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga kinahanglan magpasar sa Pilipinas ang quarantine law nga magahatag penalidad sa mga persona nga naglapas sa isolation protocol sa bylaw nga pasakaan sang kaso nga murder. Ginhimo ni Roque ang palayag matapos paboran ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga kasuhan sang murder ang quarantine violators. Sunod kay Roque, ang kaso nga murder nagakinahanglan sa ebidensya nga may intensyon ng isa ka tawo nga magpatay kag ang kwalipikado nga sirkumstansya hindi lamang mapamatud-an kon ang carrier sang virus nakalaton sa iban nga persona. Ginpaniwala naman sa Department of Health ang report ng syudad sa Davao ang mga bago nga epicenter sa COVID-19 sa Pilipinas sa piyak sa pagtaas ng bago nga kaso sa lugar. Sa report sa Octa Research Group, nakarecord sa 213 ka bago nga kaso ng Davao City, mas mataas sa 207 ka kaso sa Quezon City, ngamong sa masaming madamos ang kaso sa COVID-19 patients. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, in the epicenter ang syudad sa Davao, kaging bahayag nga ini-discourage sa DOH ang pag-usar sa nasamit nga tinaga sa paglaragway sa pagsakas ang kaso sa isa ka lugar. Ginpahayag naman sa Malacanang nga nagabuligay na ang Department of Health kay Department of Information and Communications Technology para sa COVID-19 vaccine passport nga magamit sa pag-travel sa mga kompleto ang bakuna. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, makabulig sa domestic amuman sa international travel ang uniform passport nga pagkakilalahon sang tanan. Gindugang pa ni Roque nga hulaton na lamang ang pinal nga ipagwa sang duhaman ka ahensya. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Kag sa ato naman Standby na sa Action Report second portion upod Action Art Tayhopon. Balikan naman kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong News Team. Action Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Raga!